Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, 10 centavos from year 1958 to year 1966. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa mga magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout po sa inyong lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT at maraming salamat sa mga pumasyal at bumisita sa aking channel. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat sa pagtitiwala at sa mga bago kong viewers. Paki-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, pag-usapan na natin itong 10 centavos from year 1958 to 1966. At ito na nga, i-share ko muna sa inyo ang aking koleksyon na 10 centavos simula taong 1958 hanggang 1966. Papakita ko muna sa inyo, ito yung koleksyon ko na 1958. Ayan, kaisa-isang koleksyon ko ito, 1958. At ito naman yung aking koleksyon na 1960. Ayan, 10 centavos, 1960. At ito naman yung 1962. Ayan, 1962, 10 centavos. Ito yung aking koleksyon na 1963. Ayan. At ito naman yung 1964. Ayan, 1964. At ito yung 1966. Ayan. Ayan, itong 1960, marami akong koleksyon nito. Ayan, sa mga kaibigan ko ditong coin collector. Ayan, baka kailangan nyo ng ganitong barya. Ayan, marami ako, 10 centavo. Ayan, meron akong 77 pieces na hawak nito. Tapos yung 1962 naman, meron akong 28 pieces nito. Ayan. At yung 1963, ayan, meron akong 52 pieces nito. At ito, marami-rami. Ayan, 1964, meron akong 128 pieces nito. Ayan. At ang 10 centimo, ayan, 1966, meron ako hawak na 63 pieces nito. Ayan. Pasyalan na natin sinumista kung anong features nito. Ayan, nalamin na natin ang features nito. Issuer, Philippines, period, Republic, 1946 to date. Type, standard circulation coin, years, 1958 to 1966, value, 10 centavos. Currency, peso, 1857 to 1967. Ang komposisyon nito, nickel brush. Ang weight nito, 2.044, 28 grams. Diameter, 17.9 mm. Ang thickness nito, 1.19 mm. Ang shape nito, round. Technique, mild. Demonetized. Yes, demonetized na ang bariyang ito noong January 2, 1998. Ang number nito, N number 4475. References, KM number 188, SCO number 26.
Ayan, dumako na tayo sa obverse, coat of arms of the Philippines, script niya Latin, lettering Central Bank of the Philippines, Republic of the Philippines. Ayan, dumako na tayo sa reverse, standing woman, holding hammer on anvil in right hand, smoking volcano at right. Script niya Latin, lettering 10 centavos at ang year niya 1964. Ang designer nito ay si Melesio Figueroa at ang age nito ay reeded. Ayan, puntahan na natin ang presyo nito sa numista. Ang 1958, ang presyo nito, ang fine ay 13 pesos, ang very fine 14 pesos, at ang uncirculated nasa 120 pesos. Ang total mintage nito ay nasa 10 million. Ayan, nasa 11% ang frequency nito. Ayan, dumako naman tayo dito sa 1960. Ayan, ang good dito at very good ay nasa 380 pesos. Ayan, 3 pesos and 80 centavos. Ayan, ang fine, very fine, extra fine, nasa 20 pesos. Ayan, yung AU 20 pesos din. At ang uncirculated 20 pesos din. Ayan, dumako naman tayo sa 1962. Ang good nito ay nasa 3 pesos and 50 centavos. Ayan, yung very good naman ay nasa 12 pesos. Ang fine, very fine at extra fine, ayan, nasa 22 pesos. Ayan, nasa 50 million ang total mintage nito, 1962. At ang 1963 naman, ang good ay 4 pesos and 10 centavos. Ang very good ay 13 pesos. Ang fine, very fine, nasa 18 pesos. Ang extra fine, nasa 32 pesos. Ang AU, almost uncirculated, ayan, 53 pesos. At ang uncirculated nito, nasa 59 pesos. Ayan, 50 million din ang total mintage nito, nitong year 1963 at 25% ang frequency nito. Ayan, dumako naman tayo sa 1964. Ayan, ang presyo nito, ang good saka very good, nasa 4 pesos and 40 centavos. At ang fine, 770. Ayan, 7 pesos and 70 centavos. Ang very fine, extra fine at AU, ayan, pare-parehas lang, nasa 17 pesos. At ang uncirculated, ayan, nasa 50 pesos. Ayan, dumako naman tayo dito sa 1966, nasa 41% ang frequency nito. At ang total mintage nito ay nasa 110 million. Napakadami, ano? Ang price nito, ang very good, ang price nito, ang good ay nasa 2 pesos and 40 centavos. Ang very good naman ay nasa 13 pesos. Ang fine, very fine, extra fine at AU, ayan, iisa lang presyo nito, nasa 19 pesos. At ang uncirculated naman, nasa 27 pesos. Ayan ang presyo natin dito sa numista simula taong 1958 hanggang 1966. Ayan, salamat po sa lahat ng pumasyal sa aking channel at sa mga sumusuporta po sa akin. Ayan, at sana may naibahagi ako uli ng kaunting kaalaman tungkol sa bariyang ito na 10 centavos from year 1958 to 1966. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.